na di prilay lang kay prinsesa ay ma. Adi na no so pamilya amang utara na no magudaya aran no sangkot wa utulakan. Adi kumindireno na adi na no so tanggung na antibira akaragi prinsesa ay ma baidi sarinuan. Karena masalah kau kita pemagulaw na ang kukumanangan na usul na po diniyo prinsesa ay ma. Nanggay na kana mapakasubot-sutuin tanong ide paawing yan na naso kung sa mga manusia na darap pa unos tudaway natatapon sa paawing sa wastala.
kuwa uno nana deni de ko marao ni mapangu na kuwa usuogo sanjena di mataan sapa mayo bengaradon